Formerly Miss Kulyaw ako. Miss Kanowa na. Opo. Kanowa. Kanuwa, Barangay Kagawad ng Talubongon. Opo. So ma'am, napakaganda po ng garden nyo. Napaka-cozy po. Very pink. Then, mga bulaklak ng bugambilya. Sir! Sir Dan! Tao po! Tao po! Hello ma'am, magandang umaga po. Pasalamat po sa pagpapatuloy nyo dito sa inyong napakagandang tahanan dito sa Barangay Taluhongon, Tigaon Camarines Sur. So ma'am, napakaganda po ng garden nyo, kaya po katawag ng pansin po sa akin, kaya po nandito ako. So ma'am, pwede po bang malaman yung pangalan nyo? Kagawad. Barangay Kagawad. Barangay Kagawad po pala si ma'am. Saludo po sa inyo ma'am. Okay, it's alright. Opo. Good morning. Good morning po. Ay, good afternoon na po. Good afternoon na. Opo. So ma'am, ano pong pangalan nyo ma'am? Shelo. Shelo, Barangay Kulyaw. Formerly Miss Kulyaw ako. Miss Kanowa na. Opo. Kanowa. Kanuwa, Barangay Kagawad ng Talubongon. Opo. So ma'am, napakaganda po ng garden nyo, napaka-cozy po. Pati yung dito yung sa ano nyo po, yung ano tawag dito, balkon. Opo, napakaganda ng upuan, parang nasa Walang kaayusan. okay lang po, parang nasa luxury resort po tayo ma'am. Sa likod nyo po napakaganda ng mga halaman. So ma'am, Kagawad, kailan po kayo nagsimulang mag-gardening? Ay, ano kami, talagang lola mama mi, talagang Opo. Ano na kanini. Opo, talaga pong We were one of those na talagang Opo. may mga masitigaw. Opo, plantita po yung family yeah. niyo. Kayo naman para ma'am, Na Opo. ano namin, namana. Opo, namana niyo po. Pati yung sa sister niyo po doon sa gilid ng highway. Ay, oo. Sobrang ganda rin po ng garden. Simple lang pero talagang punong-puno ng halaman. At least siya talagang full time siya doon. Opo. So, ma'am, ito po ano to, ma'am? African violet. African violet. So, napakaganda po. Bago kong bili. Bagong bili po. Magkano mo po, ma'am, binili tong ano to? Doon sa sa LGU kasi may nga halaman doon na tinda. Sa munisipyo po? Oo, Opo. yes. Marami po bang nagtitindang halaman doon? Ako na, this part lang na dito sa main side. Opo. Ang ganda po ng halaman nyo na ito, mami. Tapos ito, parang ito nakikita ko ito sa mga gilid ng Gilid mga ng tubig. tubig. Opo. Halaman po pala siya. Bigyan halaman ng Opo. Dati walang pinapoto lang siya. Sort ng ano. Ito ay yung unang ginagawang papel nung panahon. Ito po? Yes. Paano po yung dinidikdik siya? Ito basta ito ang... Yung katawan niya po. Oo, siguro. Pang Naliwanag ano na po? kung pangalan. Hindi ko alam yung pangalan niya, pero ngayon ko lang po nakita. Ngayon lang na naus yung halaman, nakita ko siya na ano po pala siya ginagawang halaman. Yung mga dating damo, halaman na ngayon. Opo. Ang ganda po ng garden niyo, ma'am. Napakaganda. Tapos pag doon niyo po dito sa balkonahe niyo, ito yung makikita niyo sa umaga. Tapos nagkakape kami, namasdan mo po yung napakagandang garden. So ma'am, pwede po ba kung umikot-ikot dyan sa garden niyo? Okay, feel Sige free. po. Thank you po, ma'am. Okay. Pagkuha na yan ng ano. Opo, opo. Sure. Dito naman kaparmdi sa gilid ng kanilang yung balkonahe, ito yung kalatiya. Then iba't iba kasing klase yung kalatiya. Basta kalatiya yung pangalan niya. Hindi ko na alam kung anong variety ng kalatiya. Then ito yung fern na kakaiba rin yung fern na ito. Napakaganda ng fern na ito. Sa totoo lang kaprom, bihirang-bihira akong makakita nito. Dito nga lang ako nakakita, kaya tuwang-tuwa ko nung nakita ko yung fern doon sa sister niya.
Kaya bumili ako ng dalawang klase. So, ilalagay ko nilang siya sa medyo maganda para hindi siya matuyo. Then, dito, ayan, yung mga makikitang halaman dito, napakaganda at napakadami. Kahit sa sulok-sulok ng kanyang bahay, punong-puno ng halaman, mga begonias, alocasia albo, maliit pa siya. Then, ayun. Aglonema, iba't ibang klaseng, ito calathea ito. Then, aglonema. Meron din siyang mga iba't ibang klaseng caladium dito. So, ayun, napakagandang tingnan ng mga ano dito, mga halaman niya. Berry pink. Then, I think ito is string of, hindi to string of ano, basta something string yung pangalan ng halaman na ito. Hindi ko ma-identify kung anong klaseng string. Then ito, nagagandahang mga caladium, mga bulaklak ng bougainvillea, mga iba't ibang klaseng fern, pinaghalo-halo na dito. Then, alocasia, deepwell, dito sa probinsya ay usong-uso ang deepwell. Ayun, vintage na deepwell. Sa iba kasi ginagamitan na siya ng mga ano, yung motor, so hindi na kailangan yung magbomba. Yung motor na mismo yung bumobomba. So dito, mayroong hula lumina, then alibangbang plant, namumulaklak siya. Money plant. Ayun. Napakaraming mga halaman dito, iba't ibang klase. Ang laki na rin ng allocation niya. Greenfield yata ang tawag nito. Napakaganda ng napakalash niya. Then dito sa mga sulok-sulok kasi ang dami-dami niyang ano dito, halaman. Meron siyang hindi ito suha, orange. Ayun, na halos umano na sa lupa. Then iba't ibang klaseng halaman dito na napakaganda. Mayroon siyang halaman na napakaganda yung bulaklak. Ayun, nakakita na ako nito dati sa sa Calirwega, sa Tagaytay yun, or Calirwega something sa Batangas. Ayun, napakaganda ng bulaklak nito. Pero malaki yung mga bulaklak niya. Dito naman, sa bandang gitna ng kanilang garden, ay makikita dito yung, ito mga halaman ito. Pasensya na ka-from kasi short memory ako sa mga plants. Hindi ko masyadong matandaan yung nila, mga pangalan. Sa sobrang dami kasi ng mga varieties ng mga halaman. Isang pangalan, libo na yung varieties nila. Ito naman yung hindi ko nakakalimutan ito kasi favorite ni Ate Dores, kapatid ng friend ko, chichirica plant. Then hydrangeas na wala pa siyang flower. Siyempre dito sa mga garden ka-farm hindi nawawala palagi yung crouton. Sa mga garden dito sa probinsya, palagi silang may crouton kahit saan ka pumunta. Then dito naman sa medyo entrance, sa may gate, medyo madilim dito kasi may may tent. Siguro protection para hindi masyadong dito kasi tag-ulan dito, para hindi magkaroon ng masyadong maraming lumot yung daanan. Then ito yung nila, tawag doon, kubo. Ayun.
dito sa side ng kanilang bahay. So tingnan natin kung ano yung mga halaman dito kasi bago pumasok dito nakita ko maraming halaman dito sa harap. Then ayun, titingnan natin ferns, Japanese fern. Bromeliads. Ito hindi ko alam kung anong klaseng halaman ito pero flowering siya. Then ito yung nakita ko sa Baguio nung pumunta ko ng Baguio. Then ito yung plant, yung mga flowering plant na kulay orange doon na nakita ko sa Botanical Garden. And then chichirika. Ako naikot ko na yung bahay ni Kagawad dito. Marami pa pala dito, so hindi na ako pupunta doon. Medyo loob-looban na ng bahay yon, likod. Then dito sa harap mayroon din dito siyang ephesia na may kasamang peperomia, hanging peperomia. At syempre, bago pumasok dito, makikita natin yung flowering plant niya. Ayan, kulay pink. At yung crouton na lagi kong napapansin kahit saan ako pumunta, nakakatawag sa akin palagi ng pansin yung kulay yellow na crouton na mahaba yung buhok. Leaves. So, ayun, napakaganda ng kanyang garden dito. House garden dito sa Barangay Taluhungon, Tigaon, Camarines Sur. Kagawad, magpapasalamat lang po ako sa pag-allow mo sa akin dito na i-feature ko yung napakaganda at napaka-cozy po na garden. Maraming pong salamat, ma'am. Okay. You're very much welcome. Thank you po. You're welcome. So, ayan po mga ka-Promdi, maraming pong salamat sa inyong panunood at syempre na surprise ako nung pumunta ko dito kasi hindi ko alam na Kagawad yung may-ari ng bahay kasi na-invite lang ako na pumunta dito. Sabi nung husband niya, pumunta ako dito sa bahay niya, but hindi ko alam na Kagawad, Barangay Kagawad ng Taluhungon yung may-ari ng bahay. So, ayan po mga ka-Promdi, maraming po salamat sa inyong panonood at huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at pindutin po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na videos. Maraming po salamat at Diyos mabalos.